Patuloy po ang monitoring ng Bureau of Fisheries and Aquatic Region 1 sa kalidad ng tubig sa mga katubigan ng Western Pangasinan kasunod ng nakitang dissolved oxygen level sa ilang bayan po nitong Enero. Ayon sa pinakahuling monitoring ng tanggapan noong January 21, nasa 3.82 milligram per liter at 3.26 milligram per liter ang dissolved oxygen level. Ang naturang datos ay manageable kasabay ng isinagawang hakbang tulad ng stocking at feeding maliban na lamang umano kapag umabot na sa 2 mg per liter at pababa ang naitatalang resulta kung saan irerekomenda na ang forced harvesting. Sa kasalukuyan, walang naitatalang force or emergency harvest sa lalawigan base na rin sa samahan ng mga magbabangus sa Pangasinan or sa MAPA. Aktibo ang koordinasyon ng tanggapan sa mga lokal na pamahalaan upang matutukan ang mariculture areas sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.